So guys, tuturo natin kung paano mag-battery operated ng CDI o Actually, ito hindi tinatawag na battery operated guys Ito ay tinatawag na DC, dependent CDI O direct current Kasi hindi lang siya sa battery Kundi sa charging rin Kaya ang tamang term nito ay DC Dependent CDI. Ito, 4 pin. 4 pin, guys. Pang ano to? Pang Life Fun. Ayan o. Life Fun. Life Fun 110. Sabihin nyo lang, kung bibili kayo, uh, Life Fun 110 na CDI. 4 pin. 4 pin, guys. So, pwede rin yung pang XRM ganyan pero baliktad yung ano yung pin out ng positive at negative guys kapag pang XRM o oh, Fury ayan baliktad yung pin out ng positive at negative yun lang yun lang yung pagkakaiba niya sa battery operated ay DC dependent na CDI ng pang Life 110 saka XRM baliktad yung positive at negative nila guys so oh. Ngayon, tuturuan natin kung paano ko siya ginawa. Uh, dati to hard start. Hard start sa push start. Dito. Kita nyo naman, one click. So guys, yung sakit niya. Yung sakit niya dati, hard start sa push start. So, ang problema nun, malapit nang bumigay yung kanyang stator sa primary. Yung manipis na coil dito. Ito yung wire ng primary. Eh guys. Uh, black with red line. So, ngayon tuturo ko kung paano, paano to gawin. Uh, tinanggal natin yung mga sakit para mas malinis. Mas malinis kaysa sa mga dugtong-dugtong. Diba guys? Mas malinis na kasi tanggal yung kanyang sakit. Yung una kong ginawa, tinanggal ko muna yung kanyang sakit at nilipat dito. Ayan, ito yung ano niya, guys. Pero tandaan nyo kung gusto nyo ano, mag easy dependency di rin yung stock niya. Uh, picturean nyo muna tong sakit niya para hindi kayo mapasel, no, guys. So ito yung ano natin yung pinout niya, yung sakit nito. So ito yung pulser. Ayan. So applicable to rin, applicable rin to sa ano sa TMX125 guys Ayan, TMX125 yung, yung malakas yung redondo niya Pero ayaw mag start Ma, Malakas yung redondo ng starter Starter button Pero ayaw mag start Ayan, malapit nang bumigay yung ano nyo, yung primary nyo. Yung source kung saan kinukuha yung power para mapagana tong CDI na to. Yung stock ng ng TMX125. So itong sample natin, Uh, SYM ay Pinoy Moto Pinoy Moto pero applicable rin to sa TMX 125 parehas lang sila uh, ang TMX 125 lang iba yung ano nya uh, blue blue yata yung pulsar nya pero yun kapag nakuha nyo yun salpak nyo dito ayun lang yung pin out guys ayan o. o so ito ito yung kanyang pulsar ito yung pulsar. May kulay blue. Basta yung statemix 125, yung blue, yung blue galing stator, ayan o, ayan, blue. Papunta yan dito. Papunta sa sakit ng DC, dependent CDI. Ayan. So, ah, kumuha lang ako ng sakit na ganito, yung pang 6 pin na sakit, pero 4 pin na lang yung gagamitin natin. Ignore natin yung nasa gitna. Ayan, ignore natin 'yung sa gitna. So ito lang 'yung pinat, guys. Uh, blue pulsar. Tapos ito 'yung papunta sa ignition coil. Ayan, tanda nyo lang. Ignition coil. Ito 'yung ignition coil. 'Yung black with yellow line. Ayan. Ayan, guys. Sa Honda, parehas lang lang 'yan sa ano. Sa papunta sa ignition coil, black with yellow line line rin. So parehas lang sila. Saka ito, blue. Yung pulsar niya. Tapos, yung negative niya, ito rin, yung negative niya. Ah, ito, green. Sa, sa Honda, green rin. Ito yung ano niya. Ito yung negative niya pala, nandito. Ito. Negative niya. Ah, nilagyan ko lang ng jumper yan. Kasi, mas... Mas maganda kung naka-ground rin 'yung ano 'yung 'yung pulser ng motor kasi igra ground rin 'yon para sigurado. Sa TMX 125 kasi kahit hindi na ka-ground, uh, pwede siya. Pero merong hindi pwede kaya dapat naka-ground 'yung pulser na isa. Ito 'yung pulser na blue sa isang pulser na para sa ground. Kaya naka-ground rin 'yan. Ito 'yung ground ng ano ng motor, kulay green natin, no? So, lagyan nyo lang ng jumper yan, yung pulsar. O, di kaya, balik tarin nyo. Ito yung ground. Saksak -sak nyo doon. Tapos, kuha kayo ng jumper. Lagyan ng ground yung kanyang pulsar. So, yun lang. Guys, ito yung negative. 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 O, yan. Pumunta sa ground. Ito yung ground. Green. Green naon ko lang itong pulsar kasi. Pulsar kasi to Para sigurado maandar. andar. May mga motor kasi na pag hindi naka-ground to, uh, hindi andar. Meron din pag kahit hindi ground kagaya ng TMX125 under rin siya so yan ground tapos uh, pulser ignition coil tapos ito yung ano nya yung papunta sa primary ito yung positive nya ito yung positive nya guys so tandaan lang uh, pulser ignition coil positive positive ignition on sa Honda yung ignition on ng na wire ay pure black parehas lang dito sa Pinoy Push, black red pero yung gagamitin natin yung linya ng primary dati so ito yung gagamitin natin positive positive on ito rin yung kanyang accessories wire na mag on kung sinusoy mo yung ano yung positive nya so para gawing positive tong galing primary Ah uh, susundan natin itong wire na to, yung harness. Susundan lang 'yan. Ayan. So ito 'yun, ito 'yun, ito 'yun, pupuntang primary. So bali para hindi masira yung harness, guys. Hindi na ako nag-cut diyan. Ah uh, ito, wag na wag kayong mag-cut para pag gusto niyo ibalik sa stock. Pwede, pwede ibalik na walang putol o walang balat yung kanyang harness kasi sayang yung harness ko pag nasira so itinali ko lang to itinali kahit hindi na ihinang yan kasi uh, pag hininang mo masisira rin yung ano yung sakit niya mahirap nang yung hinang ayan naka ano lang yan mm, nakatali lang mabuti guys so ito itatap nyo sa positive ignition switch on ayan, ayan. yung kulay black sa kulay black nyo itap no okay, guys kulay black ng flasher relay parehas lang yan sa TMX 125 kasi 125 yung ano yung yung moto push 125 yan parehas lang yan nandito rin yung ano flasher nya ay dito pala dito sa may starter yung flasher ng TMX 125 nandito sa likod ng starter so itong pinoy moto push nandito ayan So ba bale double purpose tong video natin. TMX 125 o Pinoy Motopush. Ito Pinoy Motopush nandito. Na. Nandito yung flasher ng Pinoy Motopush. Saka yung TMX 125 nandito sa likod ng relay, yung flasher. So itong ano gagawin lang natin positive to Itong galing primary. Kukuha tayo ng linya papunta sa flasher, flasher relay. Uh, kulay black yun guys, kulay black. Kulay black ito sinabit ko na lang yan para hindi na, hindi na magbabalat dito so yan lang guys ganun lang sya kasimple ah, sundutin nyo lang to ng ano tips lang sundutin nyo lang to ng yung matalim yung matalim na pang sundot yan so ang kagandahan nito Uh, mas nakatibid kayo ng ano ng ng labor dito sa stator kasi kapag nagbaklas ka ng stator 200 yung labor dyan samantalang ito uh, 150 yung labor oh, isa pa mahal yung stator di ba guys mahal so ang stator local pa yon uh, bibili ka mga 800, ganoon. Pero may, ano naman, 450. Depende sa store na pagbibilan kung meron silang yung Tigpo 450. Pero parehas lang yun. Baka hindi rin tatagal. Kasi yung original nga nito, i, nasira na. O pasira na. So, hindi mo rin alam kung kailan, kailan masisira. So, mas madaling conversion to, guys. Mas madali. Ah... Uh, para masigurado lang ang ad, ang disadvantage lang nito kapag wala siyang fuse o putol yung fuse hindi andar so ituturo na rin natin kung paano i-troubleshoot kung putol yung fuse mo ibig sabihin uh, may grounded ayan so palyado siya palyado sa pag gano'n. baka ma-encounter nyo ma-puzzle kayo kung saan yung sira yung pala tanggal yung fuse o putol yung fuse ayan, ayan guys so isa pa uh, pwede rin masira kapag overcharge yung battery ano guys so ituturo na rin natin kung paano siya, ano ah, ito ginagamit ko sa ano 155 socket parehas lang uh, tuturo na rin natin kung paano i troubleshoot yung, yung battery para hindi masira tong ating CDI kapag kapag nag overcharge. Ayan. Kasi pag nag-overcharge, masisira yung CDI. Kapag walang fuse, palyado yung CDI. Kapag walang battery, palyado yun rin yung CDI. Ayan guys, yung ano yan, yung problema yan. Minsan rin, nandito sa ignition switch. Ignition switch. Kapag ano yan, kapag palyado, hindi siya, ano, uh, hindi siya mag-on. Ayan. So, papakita natin kung paano Pag test ng battery para safety yung ating CDI. Hey guys. So, wala pa lang ano, sakit yung ating tester. Mm. Dami na ating punas. Nasaan ka na sakit? Ayun. Ayun yung kawawang sakit ng ating tester. <laughs> pakangit ng view so yun guys check natin ah uh, isit lang natin sa ano yung tester 20 volts AC yan kita nyo man guys one click one click lang guys turbo volt yan dapat pala nagpo 14 no guys para hindi mag overcharge dapat nag 14 volts yung ano nya rin yung battery so yan guys dapat 14 volts uh, wag lang mag 16 guys Kapag nag 16, overcharge na yun. Masisira yung battery natin. Masisira yung battery sa mga accessories lights. Accessories lights. Ayan. So, huwag na kayong ano. Kapag nagpalagay kayo ng DC dependent CDI, huwag na kayong magpaputol. Kasi, kung magpaputol ng ano, ng mga wires, o magbalat-balat yan, tanggalin nyo lang yung ano yung sakit nya saka idugtong ulit ayan ulitin lang natin negative uh, i-ground yung ground ng pulser saka positive ayan positive ginawang uh, tinap doon kinuha doon sa ano pinunta sa plus relay kung TMX125 ang gamit nyo nandito sa ano yung kanyang relay likod ng starter relay ayan so yung kanyang Pulser kulay blue saka ignition coil yan Tapunta sa ignition coil ito ito guys so yan wag nyo nang pabalatan o putulin tapos idugtong ulit wag nang ganoon para mas malinis rin kasi sayang yung harness guys kapag ano ayan tip lang no sayang yung harness kapag ano warat warat na siya <laughs> tanggalin lang yung sakit napakasimple yan para hindi mawala yan na yung isa ah ito pala yung ano kill switch ng dati ng, ng ano CDI yung kill switch nya yan so yung ano yung pulsor nya yung isang pulsor na green green with white line eh ground lang okay. pero yun yung ginamit natin sakit nya ito yung ground nya So yun lang guys. Sikakabit na natin. Aayusin lang natin. Wala tayong taga video. <laughs> Wala tayong taga video guys. pupukpukin lang natin yung ano yung kanyang upuan para hindi manakaw kailangan lang natin pupukin yung upuan Guys. so yan guys uh, tandaan lang natin Pinoy Moto Push siya pero pwede sa TMX 125 yung sintomas nun kapag sira yung ating primary Pagpasira na uh, malakas yung redondo niyang starter pero hindi niya mapa start tapos pag nag kayo saka siya start ayan yung ano nun malapit na masira yung kanyang primary hey guys kaya eh, ayaw mag start yung post start sa TMX125 ayaw kadalasan ano sira nya sa yung rectifier rectifier ng TMX125 so tapos ang kadalasang issue ng TMX125 yung kanyang rectifier laging ano um, overcharge marami na kaming napapalitan sa shop noon overcharge yung kanyang rectifier So, pwede rin kayong kumuha sa akin. Rectifier. PM nyo lang ako. Facebook. Ang pangalan natin sa Facebook ay sa Sapinoso. Ayan. Pangalan rin ng ating channel. Legit guys. Hindi, ano, uh, hindi, hindi gumagamit ng fake account. Hindi tayo gumagamit ng fake account guys. So, ayan. One click na siya. wala lang ano gasolina na nag-reserve reserve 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 so guys reserve yung ating ano uh, motor kapag pinipigay ano you know, bibitin yung gas wala na siyang gas konti na lang so yun lang guys salamat ah uh, paki ano lang rin pala paki share na lang sa mga tropa natin saka paki like and subscribe na rin para sa suporta So, inilah guys. Salamat.